ito yung ano eh. May palisdaan sa loob guys, kaya pala hard starting. Parang tayo agay. Nagmaklas kami guys ng Ito oh. Hindi no. EGR. Ayan guys, may leak. Kaya siguro nag-hard starting guys. Dahil nahaluan ng tubig yung ating diesel. Ayan guys, may palisdaan sa loob. 6WG1 guys, hard starting.